Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Magandang araw po sa paborito kong tambalan sa radyo. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Trina, 24 years old, mula dito sa Santa Ana, Manila. Naisipan ko pong sumulat sa inyo para humingi ng payo. Gusto ko po sanang itanong kung para po sa inyo, valid po itong tampo ko. Ganito po kasi, nagluto po si nanay ng agahan kanina. Nagprito po siya ng 2 daing na bangus. Yung isa po, nireserba niya agad kay kuya. Yung isa, hinati niya sa amin ng pamangkin ko na halos kasing edad ko. Parteng ulo na halos walang laman yung sa akin. Yung gitna na halos walang tinik sa pamangkin ko. Siguro iisipin ng marami, maliit na bagay lang naman at hindi dapat ipagtampo. Pero, hindi kasi unang pagkakataon yun. Habang tumatagal, masakit sa pakiramdam yung paulit-ulit kang hindi napapansin, hindi napipili, at parang laging pangatlo sa pagmamahal ng sarili mong ina. Napuno na lang siguro ako. Ganyan kasi si nanay sa akin ever since. Halimbawa, may prutas sa mesa. Yung pinakamagaganda para sa kuya at pamangkin ko. Kung ano yung lamog o yung mabubulok na, yun yung sa akin. Pero kapag gawaing bahay, akong unang naiisip. Halimbawa, maraming hugasin sa lababo. Ako agad ang tatawagin para magligpit kahit wala namang ginagawa si kuya o yung pamangkin ko. Para bang hindi niya napapansin na pagod din ako galing sa trabaho. Ang sakit lang isipin na parang hindi niya nakikita lahat ng ginagawa ko. Hindi naman ako pabigat. Nagbabayad naman ako ng share ko sa mga gastusin sa bahay. Kaya naman hindi ko maintindihan kung bakit pakiramdam ko kulang ako sa pagmamahal. Hindi ko maintindihan kung bakit matagal nang hindi ako tinatrato ng pantay kumpara sa mga kasama ko sa bahay. Naiintindihan ko naman kung bakit mahal na mahal niya yung pamangkin ko. Maaga kasing nabuntis si ate. Para makapagpatuloy ng pag-aaral, sila ang nag-alaga sa anak nito. Tuluyan na siyang iniwan sa amin ng mag-asawa si ate kaya si nanay nang nagpalaki dito. Tambalang kumikinang, tama lang po ba na magtampo ko sa nanay? Mahal ko naman po ang nanay pero nahihirapan na po akong intindihin kung bakit laging lamang sa pagmamahal yung kuya ko at yung pamangkin ko. Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig. Trina. Trina! Hi there, Trina! Hello! Alam mo ako, natutuwa ako pag mga ganitong edad ang sumasangguni sa atin. Ilang taon ba to? 24. 24. Kasi feeling ko yung mga anak natin yung nagtatanong sa atin. Oo nga. Kasi yung mga anak namin po, hindi po nagtatanong sa atin. Kaya nga. Actually, dahil sinabi mo yan na yung mga anak natin ay hindi nagtatanong. Kasi feeling ko ganun eh. Tingnan mo itong si Trina. Sa atin pa tinanong. Hindi naman tayo. Hindi niya, parang katulad din siya siguro ng mga iba sa mga anak na hindi maitanong sa magulang. Yes, 'Di ba? Kaya ganun. Kaya sa halip na tanungin niya direkta sa kanyang nanay kung bakit hindi pantay yung bangus sa pagkakahati at bakit yung lamog na mangga ang napunta sa kanya at hindi sa napunta sa pamangkin at napunta sa kanya yung ano ba, Nicole? Nag-aaway na naman sila sa utak. Naglalaban-laban yung mga Nicole Ayala sa utak ko. Teka lang! Doon kayo
sa likod lahat. Teka. Maayos na, Nicole. Pasok. Nicole! Yan. Hoy, pasok. Ayan. So, kung halimbawa ikaw, hindi mo matanong kung bakit yung lamog na manggay na punta sa'yo at hindi dun sa pamangkin, kung bakit halimbawa sa siopaw, sa'yo yung puro tinapay, sa kanya yung may laman, ganun. Hindi mo maitanong. Feeling ko natural lang yan na minsan nangyayari talaga. Na kahit minsan, di ba, sobrang ka-close na natin yung mga magulang natin. There are some things that we cannot really ask. Di ba? But sa totoo lang, the only way din talaga para mag-gets natin at maintindihan talaga is when we ask. Di ba? Or pwede rin namang hindi seryoso para hindi masyadong mabigat yung datingan. Di ba? Pwede namang ganito eh. Hala, lamog namang gana naman yung napunta sa akin. Ganyan, di ba? So, bakit kaya para laging lamog yung akin, di ba? Ayan, pwede pabiro. Pero, pwedeng pabiro. Eto, bago ako pumunta dun sa bangus analogy, ayan, di ba? Bangus analogy. So, gusto ko munang panggagalingan yung natin yung context na ang isang nanay, lalong-lalo na nanay, isang magulang, talagang titingnan niya yung kung sino yung weak. Yan. At yun yung papanigan niya. Correct. So ngayon, doon tayo sa bangus analogy, bakit yung binibigay sa'yo sa ulo na halos walang laman. Tapos dun sa pamangkin, Oo. siguro kasi 'di ba, ikaw nagtatrabaho ka na. Yes. So kahit na bangus na walang laman yung napunta sa you can still afford Kaya in mo. case Oo. in case magutom ka sa labas, Oo. you can afford to eat on your own. Oo. Pwede kang makabili ng kakainin. Samantalang yung pamangkin mo na mas bata sa'yo, Oo. growing years, hindi Oo. natin alam kung ilang taon, pero obviously kung favorite, bata yan, di ba? Oo. Ganun naman pagka bata growing years siya, so mas malaki yung mga binibigay. Oo. Yun lang din talaga. For all we know, hindi niya namamalaya na ganun siya. Oo, kasi ito, personally, napapansin ko to at naririnig ko rin sa mga kakwentuhan ko na feeling nila na may favoritism yung nanay nila. So sabi ko, kausapin mo yung nanay mo. Kasi alam ko ang default ng isang nanay, kung sino yung weak, dun siya palagi. Kasi Correct. alam niya, hindi kakayanin nung True. anak niya na yun eh. Totoo yan. At tapos, hindi naman kung minsan nami-misinterpret mo. Like, for example, sa'yo, ang nanay kasi, ang gagawin niyang alay is the strongest sa mga Yan. anak niya. Correct. Which is, nakikita ko, Trina, ikaw yun eh. Hindi niya lang siguro na verbalize, na na-appreciate niya. Dahil ikaw yung maaasahan. Baka may ganon siyang Oo. feeling sa'yo na ito yung strong. Kaya lang ito lang yung problema nating mga strong, Oo, diba? yun, There oo. are times talaga that we really become weak. Yes. And we have to admit it. And I think ito na yung mga moments na yun na Oo. kailangan mong i-admit na nasasaktan ka na din. Oo. Kasi Ganyan. sa misis ko, sa asawa ko, yun yung feeling niya eh. Na feeling niya may favoritism yung nanay nila doon sa isa niyang kapatid kasi laging pag may problema, andun lagi, Oo. laging nandyan. Sabi ko hindi, kasi ang nanay talaga, kung sino yung mahina. Judger si nanay, correct. Oo. Judger si Sabi nanay. ko, try mo kausapin, nung kinausap niya ngayong nanay, yun nga lumabas sa bibig. Oo, correct. Sabi ko sa'yo. Alam mo na nangyari din yan sa isa kong kakilala na gano'n. Na, yan, ganyan. Oo. Bakit parang feeling, parang pag itong kapatid ko yun ang humiling. Yan, agad-agad. Wala masyadong usap-usap. Samantalang pag ako yung humiling, ang dami pang pag-uusap, pag-iisipan muna, samantalang yung isang kapatid, ganyan. And yung explanation niya doon was, yung kapatid mong yun, siya yung mahina eh. Oo. Siya yung hindi nagtatrabaho, siya yung hindi capable. Ikaw yung maraming kaibigan. Oo. Ikaw yung pwedeng lumabas anytime. Ikaw yung, di ba, yung ganun. Kaya, syempre, more attention is being given or special treatment kung natatawag dun sa mga may hina. Ayan. Ganon. So, bilang isang Nicole Liala, halimbawa, pag may naglambing between princess and prince, sino yung... Ay, pantay sila, dalawa lang sila eh. Oo, pantay sila kasi parang pareha silang hindi mahina. Pero kung halimbawa, pwede itong... Ay, hindi. Pantay talaga eh. Kasi kapag halimbawa, for example, parang minsan pinagbibigyan yung bunso, we have to make sure, kaming dalawa, dahil siguro dalawa lang naman sila, we have to make sure ng asawa ko na may pantay na pagtingin sa may equal, for pero example. may konting bias ka pa rin doon sa weaker, sa like for example, for
for bunso. Kasi alam mo, nakakaintindi Pwede, yung ano. pwede. Oo, pwede. May konting bias, pero patas. Oo, patas. Pero We may do our best to, Oo. na patas. Correct ka dyan. Kasi pag halimbawa, mas feeling ko, mas maiintindihan ng panganay. Oo. Kasi ilang taon na siya, Correct. di ba? Versus yung bunso Oo. na hindi niya pa naman mas lalong, di ba, kulang pa sa taon. Oo, kahit ipaintindi mo kung minsan, Hindi niya magigets, 'di ba? Yung ganon. Although siguro kasi dahil parehas pa rin naman talaga silang bata. Oo. Hindi pa talaga ito yung masasabi kong yung makaka-judge na ako as a Oo. judger, 'di ba? Ang Oo. nanay mo judger 'yan eh. Makaka-judge ako kung sino sa kanila yung weaker or yung Oo. stronger. Oo. It's very early to Pero say. yung bias pala makikita Meron. mararamdaman natin eh. Feeling ko dun pangalan dun sa part na daddy's girl and Oo. mama's boy. Oo. 'Di ba minsan na bakit may bias yung nanay sa anak na lalaki Mhm. at yung tatay sa anak na babae. Kaya Oo. nga na-coin yung term na yun eh, daddy's Oo. girl tsaka mama's boy. Tama. Kasi may ganung mga bias, but it doesn't mean, Oo. 'di ba, na it applies to all. Correct. And it doesn't mean also na hindi mahal. At hindi nagsasabi po ng favoritism Oo, yan eh. hindi Kailangan talaga. niya lang ng suporta. Kailangan lang ng taong yan. Kaya Correct. nandun yung leaning ng heart ng isang magulang kasi alam niya na medyo mahina to eh. Mahina ng klaseng At saka siguro, to kung halimbawa lumalaki na kasi yung bata, katulad ikaw, Mm. Trina, lumalaki ka na, 'di ba? Malaki ka na, nagtatrabaho ka na, 'di ba? So medyo kumukuha na si nanay ng strength din talaga from you. Oo. And that would mean na yung mga maliliit na bagay katulad ng bangus, hindi na Oo. para i-big deal niya. Correct. Kasi alam niyang ikaw dahil adult ka na, Oo. maiintindihan Oo. mo. Ganon. But if this really pains you so much, walang masamang magtanong ha. Oo. Actually, pag tinanong mo nga, malilinawan ka lalo sa sagot. Kasi kami ni Diego, haka-haka lang namin Oo, to. and based on our experience. Oo, and the experience of baka other people. Baka iba experience Correct. ng Kasi nanay iba-iba mo. naman tayo, 'di ba? Kaya nga it's not a one size fits all thing, 'di ba? It may be our experience ni Oo. Diego, experience ng mga kaibigan namin, pero hindi ninyo experience. So Ayan. the best person really to answer why Oo. hindi pantay yung bangus, 'di ba? Ay yung nanay mo talaga. So para ma-confirm mo tong mga haka-haka namin, try mo kausapin yung nanay. Oo. Kaya nga sabi ko kanina, it need not be serious type of conversation. Kasi parang nakakapanik naman talaga yung paseryoso eh, Oo. 'di ba? Pwede siyang Palambing kalmado naman. lang. Oo. Nay, bakit lagi si kuya Oo. isang buong bangus tapos kami Correct. hahatiin Oo. pa? Actually, baka nga matawa pa siya yung nanay mo Oo. kasi ito naman, nagselos ka pa sa pamangkin mong 8 years old, di ba? Pwede mong tanungin, Nay, Oo. gusto ko lang malaman kung paano tumatakbo yung Utak. yung utak mo. Oo. Bakit ganun ang ginagawa ng isang nanay? Correct. Para Tapos, balang araw. Ito na naman, Jex, lagyan natin ng problema. Oo, Tapos yan. yung pala, anak pala ng tatay sa labas. Oo, kaya hindi ampun pala. pantay. Or kaya isipin ng nanay, kaya tinatanong mo yan, siguro buntis ka, ano? Ayan, di ba? Tingnan mo, ito yung example ng, dahil hindi mo kinausap, rekta yung tao, di ba? Sa halip, dahil maraming sumausaw, yung tubig lalong lumabo. Lumabo na. Ayan. Napunta na sa kung saan. Kaya dapat direct, straight from the source. Ayan. Para hindi magkaroon ng aberyang mga ganitong imbento Oh. ng kwento. Ha? Trina, Ayan, Trina. relax ka lang. Chill I-confirm lang. mo. Kasama pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!